Kini ang GMA Regional TV Live. A wonderful morning kanatong tanan, ilabi na sa ato ang mga suking viewers gikan sa Central ug Eastern Visayas nga padayong nagasuporta sa GMA Regional TV Live nga inyong makita matag Lunes hangtod Biyernes matag alas 8 sa buntag. Karong buntaga atong makauban ang ambassador sa GMA Regional TV #SpreadKindness campaign ug ang paborito o gihigugma natong tanan ang nailana nga si Pambansang Bay. Walay lain kundi si multimedia star Alden Richards. Naila sa lain-lain nga mga karakter ang makikapuso fans day nato karong adlaw. Mapa love story, romantic drama ug heavy drama, higugmaon gyud ang iyang mga personalidad labi na din sa Central ug sa Eastern Visayas regions. Nailasab siya nga Pambansang Bay kay gawa sa iyang kaabungan usasab siya ka maayong ehemplo sa mga kabatan-unan. Karon aduna siya laing karakter nga gibidahan nga siguradong mutatak kanato isip Louie sa The World Between Us. Tara ubanan ta siya karong buntaga dinhi sa Kapuso Fans Day virtually. Maayong buntag Alden, pa-shoutout naman sa mga kapuso natin. Shoutout natin dyan sa mga kapuso natin dyan sa Eastern Visayas at sa Cebu. And shoutout sa iyo dyan, Cecil. Kamusta? Long time no see. It's been a while. It's been a while talaga. Na-miss ka namin, Alden. And of course, this morning, hindi lang tayo ang magkasama today kasi may makakasama din tayong mga super fans mo na kumasa sa tinatawag natin na Feeling Bay. Excited ka na ba na ma-meet sila virtually? Yes, excited. Ayan. So, ang game natin this morning is Feeling Bay. At para malaman ng ating mga super fans, paano ba talaga maging isang certified Pambansang Bay, Alden? Grabe naman yun. Paano nga ba maging isang Feeling Bay? Paano nga ba? Siguro, ano lang yan. Dapat confident ka sa sarili mo at saka, alam mong kung paano dalhin yung sarili mo in front of a lot of people. And siguro kailangan mabait ka talaga eh. Kailangan mabait talaga yung puso mo. Yun ang qualifications niya. Oh, grabe ka talaga. Grabe naman, kailangan talaga Alden Richards ang level, ha? Kaya naman, let's meet our players this morning. Ang mga super fans mo, si Feeling Bay number 1 na si Mark at si Feeling Bay number 2 na si Carl. Hi Mark and Carl! My name is Carl Simon Pames, Feeling Bay ng Bohol. Hello! Uy, Bohol. Mark, please introduce yourself. Hello po. Good morning. I'm Mark Valdaras from Catalogan, Samar. Ayan, welcome sa programa Mark and Carl. Kaya naman Alden, ngayon mamimili ka sa kanilang dalawa sino ang karapat-dapat na tawaging Certified Feeling Bay. So very simple lang ang mechanics. May mga tanong kaming inihanda para sa inyo at kailangan nyo lang sagutin ito bilang isang Feeling Bay. So let's start with question number 1. Paano mo gagamitin ang title mo bilang isang bay upang makatulong sa iba? Bilang isang estudyante po at artist, gagamitin ko ang pangalang Feeling Bay upang makatulong sa aking komunidad sa pamamagitan ng pagturo sa kabataan ng mga sining at pagpapaworkshop sa kanila. Dahil nais kong ibahagi ang aking talento at ang aking nalalaman sa sining. Kahit sa simpleng paraan na ito ay makatulong ako sa mga kabataan. Yun po. Okay. Okay, good answer Mark. How about si Carl? Feeling Bay ay hindi lahat na makita sa mukha. Nasa kalooban yan. At bilang isang vlogger, gusto ko lang ipapromote ko yung mga tourism namin. Matulungan ko lahat ng mga tourist attraction dito sa Bohol. Ayan, so next question.
bakit karapat-dapat kang tanghalin bilang isang certified feeling bay? Para sa akin, karapat-dapat akong tanghalin na certified feeling bay dahil nais kong magsilbing inspirasyon at magturo ng sining sa mga kabataan. Dahil dito po sa amin, ginagamit ko ang aking talento. Kami po ay nagpapa-workshop sa mga kabataan upang palaganap ang sining dito sa amin. And how about si Carl? Karapat-dapat din ako manalo dito sa Feeling Bay kasi helping my town na mga ipapromote ko yung mga turismo namin dito sa Bohol. Ayan, very nice advocacies that you have, Carl and Mark. At now, tapos na tayo sa patalinuhan. Ngayon naman, sa pagpapacute na naman papunta. Ito ang level natin ngayon dito sa That's My Feeling Bay. Ayan, magpapatugtog kami ng isang kanta at magpapacute lang kayo sa harap ng camera. Alright, let's start! Alden. At hindi lang dyan nagtatapos yan, Alden ha, kasi may story tayo kung bakit sila ang pinili namin this morning. Kaya naman, malalaman natin yan mga kapuso sa pagbalik sa GMA Regional TV Live with Alden Richards. Kini ang GMA Regional TV Live. Welcome back to GMA Regional TV Live. Kauban gihapon nato si multimedia star Alden Richards. Ug this time, ato pang mas ilailahon ang ato ang mga feeling bay pinaagi sa ilahang mga video nga giandam alang kanimo. Let's watch this. Usa ang lalawigan sa Bohol sa mga kahinamang bisitahon sa mga international o local tourists gumikan sa mga linahi og unique nga talan-awon, suruyanan, mananap, pagkaon, ingon man kinabuhi sa mga tao dinhi. Apan sa dihang itumaw ang pandemya, gidid-an ang mga turista nga makabisita sa among lalawigan, hinungdan nga nagbingaw ang panginabuhian, negosyo ug suruyanan sa probinsya. Ug taliwa nini adunay pipila ka mga vlogger nga padayon na promote ug nagpakita sa mga pangitabo sa mong lalawigan ug usa na niini si Carl Cadirao Pamis o naila nga si Simon Carl. Ang ambugan nga vlogger anda mo pakita sa katahom sa Bohol. Sa iyang pagka-young and active, iyang gisuri ang pipila ka mga talan-awon, ingon man ang wa mamadtuan nga lugar sa Bohol, sama na lang sa pipila ka mga resort, bukid o bakaha isla. Iya usab gi-highlight ang mga putahe nga dili gayud i-miss kung moadto sa Bohol, sama na lang sa Baki, Bukya, Bakasi, si Urchin o guban pang mga pagkaon nga makitaan sa dagat o bakaha sa yuta. Gawas nini iya usab gihulagway ang kinabuhi sa mga tao ug ang mga sikat nga pagkaon sa ilang lalawigan sama sa bibingka ug kalamay. Usa si Simon Carl sa mga nailang na promote sa lalawigan sa Bohol, taliwa ning pandemya gumikan si mga kadani nga vlogs. Well done, Simon Carl, usa gyud ka certified bay sama sa atong kapusong si Alden Richard. Kadaghanan ka nato di makumpleto ang adlaw kung di makapangapi sayo sa kabuntagon. Pipila ka nato ang ganahan og pait, tamis ug creamy nga kape. Usa ka higop lang niini, daw ikaw malagsik og ready to go na tibuok adlaw. Apan, lahi kining batan-on gikan sa Gandara Samar nga si Mark Noel Daras nga usa-usab ka coffee lover. Pipila sa mga obra mao mga sikat nga personalidad sama na lang sa award-winning journalist Jessica Soho, kapusohang Tom Rodriguez ug ang multimedia kapuso star Alden Richards. Matod niya nga dakong tabang ang nahatag siyang paggama og mga coffee portraits labi na atol sa pandemya kay gawas nga nalingaw siya, nakatabang usab kini sa pagsuporta sa iyang online classes. Karon, usa siya sa mga miyembro sa Summer Youth Aspiring Artist din mutanyag sila og libreng workshop ngadto sa mga kabatan-unan nga interesadong makat-on ug mapalambo ang ilang talento sa arts. Malaumon siya nga pinaagi siyang coffee arts, matilawan niya ang katamis sa kalampusan pinaagi sa iyang talento. Busa sa tanan niyang natampo pinaagi sa iyang talento, usa gayud siya ka certified feeling bay. This time, Alden, pipili ka na kung sino ba yung nanalo sa Feeling Bay game natin earlier. Si Carl ba o si Mark? O karon nakapili na si Alden, si Mark ang nakadaog nga Feeling Bay this morning. Mark, how do you feel nga ikaw ang napili nga Feeling Bay ni Alden? Siyempre po masaya kasi napin ko siya kasi yung bata pa lang ako, napapanood ko na siya doon, yung kaliserye nila ni Yaya Dam. Grabe, parang ang tanda ako naman dun sa nung bata pa. Grabe ka naman sa akin. Grabe ka naman, Mark. Di pa pumapasok sa eskwela, maabangan ko lang yung
ano niya tagpuan. Congratulations. Lahat kami nanonood noon. Thank you. More to come pa mga kapuso, kauban gihapon si Alden Richards sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. GMA Regional TV presents this plaque of gratitude to Jose Roldan Midel, who has shown kindness and compassion at a very young age of 10. 10 years old pa lang po siya mga kapuso. Jose was seen feeding a blind person at a roadside karinderya. We salute your selfless service and act of kindness and hope that your tribe increase for the betterment of humanity. Given this 13th day of September 2019 in Talisay City, Cebu, as part of GMA Regional TV's #Spread Kindness campaign, signed Anand Marie Otan, Station Manager, GMA Central and Eastern Visayas, Oli Victor Amoroso, Vice President and Head of GMA Regional TV, and Ambassador, yours truly, Alden Richards. Congratulations! At syempre, meron pang regalo sa iyo ang GMA Regional TV. Ayan, bagong sapatos. Thank you so much! Thank you! Alden, bilang ambassador ka ng GMA Regional TV #Spread Kindness campaign, ano yung nais mong sabihin sa ating mga kapuso dito sa Central at Eastern Visayas, especially sa ating mga health workers, and of course, sa lahat ng ating mga frontliners in their fight against COVID-19? Wala akong ibang bigyan ng hashtag na yun kundi ang mga frontliners natin, hindi lang sa Eastern Visayas pero all over the world and syempre all over the Philippines. Sila yung nagsasakripisyo, malaki ang nawawala sa kanila araw-araw because yung security and health nila yung nire-risk nila para sa safety ng mga kababayan natin. So, kung meron man talagang dapat bigyan ng special commendation dito, sila yun. They put themselves on the front lines of COVID for our safety and wala kaming ibang masasabi kundi pagpapasalamat. Ang tanging may bibigay lang natin sa kanila ngayon is dasal at yung faith natin sa kanila na makayanan nila yung araw-araw. Siyempre itong sa continuous battle ng pandemic, medyo mahirap pero ako malakas talaga yung paniniwala ko na kapag nagkaisa talaga tayong lahat with everything that's happening, all will be well in no time and siguro ang the least we could do is really just to follow safety rules and protocols para na rin yun sa mga frontliners natin para hindi na sila mahirapan kasi kahit meron pa rin talagang mga pasaway na tinitake for granted yung COVID situation, it's no joke po, people are dying every day, maraming tao ang naghihirap because of this illness and the least we could do is just stay at home kung hindi naman talaga kailangan lumabas and let's help our frontliners kasi kawawa naman po sila. So mag-iingat po tayong lahat, especially to our frontliners. Maraming salamat po. Mahal namin kayo at we will be praying for you all the time. Hi, Alden Richards. Kumusta ka na? Excited na po ako na mamimit kita ulit soon dito sa Cebu. Sana babalik ka po dito. Salamat! Hello, Alden. Maayong buntag sa imo. Ako pala si Chessa Baguio. Isa sa mga fans mo dito sa Cebu. I'm so very thankful and blessed na nakilala kita. Alden, this is Chiron Baguio. I'm one of your fans here in Masin City, Southern Leyte. I hope to meet you soon here in Leyte. God bless. Hello Alden, I love you so much and see you soon here in Cebu. Hi Alden, I'm hoping to see you here in Cebu and I miss you and take care always and I love you. I'm always here to support you. This is James from Cebu. I'm with my niece and I hope ma-meet ka namin ulit soon after this pandemic and we always here to support you and we miss you so much. Ingat ka palagi. Bye-bye. Hi Alden, Dale here from Cebu.
So salamat sa pagbigay ng oras every time you are here in Cebu. And good luck on your new show. We love you, Alden. Opo, Miss Cecilia, ito po yung gawa kong coffee cream para kay Alden. Sana magustuhan niyo, Alden. At ngayon, pag-usapan naman natin ang bago mong project dahil we're very excited para sa The World Between Us. Kaya naman, imbitahan mo na ang lahat ng mga kapuso natin dito sa Visayas to watch out for it. Yes, sa lahat po ng mga kapuso natin sa Eastern Visayas, iimbitahan ko po kayo to watch The World Between Us. This is one of the most exciting teleseries that I've worked with since I started. It has a great storyline. It's really, very, very much relatable in all sorts of ways. Can you tell us naman kung ano yung magiging karakter mo dito sa The World Between Us, Alden? Ako po, bali po, portray ko po dito si Louie. Si Louie ay isang matalinong bata. Mahilig siyang mag-invent ng mga kakaibang bagay like the Rube Goldberg machine. Yan, gusto niya yung mga nagbubuting-ting, nagkakalikot. Pero hindi naging maganda yung latag ng buhay niya in the long run because of maraming taong mahalaga sa kanya ang mawawala. And then that will eventually make him push forward and work harder. And makikilala niya yung family ni Jasmine and nito, magkapatid po kasi sila dito. And then eventually, may mga uncertain turns of events and mga emotion na mag-foster and lalabas within that relationship. And then eventually, may mga taong ma-offend yung relationship na yun between Louie and Leah. Si Leah po kasi si Jasmine dito. So you mentioned earlier, medyo offbeat pala yung character mo dito sa The World Between Us? Yes po, magsa-start siya bilang isang, syempre, yung mga the usual roles natin, bida, bait, napo-push over, ganyan. Pero eventually, kaya ako nagustuhan tong soap na to is because first time kong magkakaroon ng character na mag-switch eventually because of dun sa mga na-experience niyang pang-alipusta. And before kasi, laging yung character ko pag inaapakan, minamaliit, pinagbibigyan eh. Pero this time, medyo maghihiganti ng konti yung character ko dito. We're very excited for this new project of yours. Congrats na agad sa iyo, Alden. And before we end our Kapuso Fans Day, Alden, ano yung gusto mong ibigay na mensahe para sa lahat ng ating mga kapuso, dito sa Central at Eastern Visayas? Actually, sobrang namimiss ko na talaga yung mga on-ground events. I mean, hindi ako nasasanay sa isang taon na hindi man lang ako never in my history in show business, in my 10 years na every year, at least meron akong isang Cebu na regional show. Pero because of what's happening because of the pandemic, hindi nga natin pwedeng gawin yun as of the moment. Pero sooner or later, magagawa din natin yun. Kasi yun din yung isa sa mga nilook forward ko talaga whenever I make teleseries is to really promote it sa different provinces. And especially Cebu, because Cebu is my first mall show ever. Yan ang unang sakay ko ng eroplano, unang sakay ko ng business class, at unang mall show ko. Yun, kaya hindi ko makakalimutan ng Cebu. So, mag-iingat po kayo dyan, mga kapuso. To all my supporters there, magkikita rin po tayo soon. Miss ko na kayo and mahal ko po kayo. Thank you so much po. And we miss you more and we love you more, Alden. Thank you for joining us this morning. Salamat. Mga kapuso, sa mga gustong moapil sa umaabot pa nga Kapuso Fans Day at tangilang ang post sa GMA Regional TV Live Facebook account. Ug tan-aw mo matag adlaw kay basin ka muna ang maswerteng fan nga makauban ang inyong mga idolo. Ug sa mga gustong mutanaw ni ining episode, palihog pag-log on sa www.gmaregionaltv.com and subscribe na mo sa ato ang YouTube channel GMA Regional TV. Dagang salamat mga kapuso. See you next week din hilang sa inyong kapari sa pamahaw matag adlaw ang GMA Regional TV Live.